Hello! Welcome to my channel! Hello! Welcome to my daughter's room. Okay, andito ako ngayon sa room ng aking daughters. Yan, si Asian Barbie doll. Okay. Naka Betty Boop. Pinaglihi ko yan sa Betty Boop. Kaya gustong-gusto ko si Betty Boop noon at ngayon. Hanggang ngayon. Yan, kuha-kuha yung eyes niya. Napilik mata niya. Simple lang. Kasi maliit tong room na to. Sayang. Kung malaki sana tong room, mga room namin, ang gandang ayusin. Pero, tsaga-tsaga na muna. Basta sa akin maayos lang. Colorful. Okay na siya. Tsaka yung maiengganyo ang mga kadalagahan at mag-good vibes kayo. Yan. Okay. Yan lang siya. Dahil ako Alex lang nakalagay dyan. TV. Lampshade. At ito yung kanilang tokador. Magalang tingnan at magulo. Kinuna ko lang talaga dito ay ang kanilang cortina. Yan. Bulok na bahay namin. Kaya nakakalungkot. Kaya dinadaan ko na lang sa mga makukulay na cortina para gumanda-ganda siya ng konti. Okay? Napakaliit lang na. Napakaliit lang na kwarto. Okay. And that's all for this month. Okay. Bye-bye. Thanks for watching. A like will be appreciated. Subscribe. Sweet music, lady.